good morning sa inyo. So today ay may ride tayo pagkatapos ng tune up ni Baby. Pabebe mo to, no? Meron na tayong ride agad, kinaumagahan, walang tulog. So kasama natin si Ladyrider, no? What's up naman sa'yo, Ladyrider? Late ka! Ano na ba? So ayun na nga po. Ang sabi ko, 5 a.m. Ang hindi ko pala na-explain sa kanya, 5 a.m. magising. So, Quarter to 5, andito na ako. akala niya 5 a.m. mga alas, yung pala 5 a.m. magising. So yun pa, si kabataan niya may hangover pa, no? Yeah, inom pa! Ang inagiliw. Tugang hirap. Ay! Alas 5 pala gising. Eto bang kabataan niyo eh, inom eh. Sabi niya, oo, tara mag-ride tayo. Inom, tapos ito siya ngayon, no? Lumay-pay si tanga. Kamali kayo nung inaya mag-ride. Gising na gising ako. Ewan ko ba sa tamo ko, natutulog pa eh. Alright, so, ayan na, pack up na kami, pupunta na kami. Alright! Hey, yo, motherfucking bitch! Wow, vlogger! Vlogger ka, sir? Hindi, vlogger ka, sir eh. Vlogger to. Alright, guys, so papunta tayo ngayon sa Kaybiang na naman dahil na-enjoy na nga natin magpunta-punta. Dahil nagkaroon na tayo ng mga bagong friends. So ito, na naman ang kasama natin, itong dalawang kukalogs na to. Ang daya nila, sila yung nag-uusap sa intercom eh. Ako wala akong kausap mula kanina sa bahay. Naiihina ako hanggang dito sa naik. Alam nyo naman na talent ko yun eh, magtiis ng ihi. Ano, arat na? Ito na guys, simulan na tayo. You motherfucking bitch. So, shoutout nga pala, meron na tayong mic. Alright, so simulan na nga tayo mga KAVIVI. I miss this motherfucking shit. So shoutout muna kay Ladyrider, kasama natin siya ngayon, and si Kabatang na angkas natin ngayon. Alam nyo na guys kung saan tayo tuwing Sunday, no? Halos siguro every Sunday na natin to gagawing routine. Pupunta tayo ng Kaybiang and meet some new friends and mag-practice mag-banking. Kahit alam naman natin na syempre bawal yung kasi alam na naman na public way yun. Pero alam mo naman mga Pilipino pasaway. I claim it, pasaway ako. And shoutout, hikita nyo ba dito yung sunset? Buti na lang medyo maluwag-luwag naman na, nakakaakyat-akyat ng kahit sino man. Natatai ako. Ngayon pa. So buti na nga lang din, share ko lang. Ang sarap umakyat ng kumpleto ang tulog. Payo yun sa ating mga kapwa riders na wag kayo magra-ride ng walang tulog dahil syempre sa una lang yan nakaka-excite eh. Sa una lang kami kasi pero pagdating ng pauwi or yung tipong pag mga ilang oras na kayo nagda-drive, wala na. Goodbye na. Bagsak na katawan mo. Doon nagkakaroon ng chances sa mga accident kasi wala tayo sa kondisyon. Diba? Dami kong say, no? Siyempre may mic na tayo. Duh. So shoutout nga sa Lazada, worth of 118 pesos. Yun lang, ganun lang ko nabili itong mic ng aking Hero 4, no? Pero kitang-kita nyo naman, ewan ko lang kung maganda yung quality, pero sana maging maganda yung quality ba? Kasi ito yung unang testing ko nga ng mic. Sa tagal-tagal natin hindi nagka-mic, sa wakas nagka-mic na nga rin si KAVIVI. Medyo hindi ako na-concentrate kasi lumalamig na naman lamig po, kinangina mo. Sakit ata sa tenga pag sumisigaw ako eh. Ang ina mo, lamig na ako. Medyo nakakatakot naman mag-drive tong HRV. Puro kasi papogi. Power lang ilang niya.
lamig. Ow, lamig. So cold. Hey, lamig. Ah! That is a pure sharp blind spot, no? And so good, so clean, so good. Haba nun ah. Show code pala. Lamig. Kanina pa ako nagsasabing malamig. Sumigaw eh. Hello sa mga kamote natin dyan. So enjoyable. Super lamig pa nga. Naninigis tayo. Gusto kong magkape ng malamig. Diba? Pero alam nyo ba, wala tayong takot bangking-bangking, maulan man ng madulas man yan. Siyempre, nakatakara tayo sa yan. Shoutout sa Pirelli, Diablo, Rosa, Corsa, 2 Rain. Sponsored sa Nagligalig Tires. Shoutout muna din sa ating mga big sponsors. FI Dynamics, no? Shoutout Kabatang FI Dynamics. Shoutout Lexin Moto PH, Zebra Helmet Philippines, and siyempre Takara Tires, no? Perfect na perfect combination. Woo! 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 And super ganda. Lagi na lang tayo nandito, pero hindi ako nagsasawa. Si Kabatang nyo, kapit na kapit sa akin. Takot na takot. Si Kabatang ay takot. Muchos gracias. Tales si Udso de mucho de ternate de puta. Parang Divisoria na naman, oh. Here we come. Ayan, oh, shoutout, may nakaganda mo. Oh. Shoutout sa iyo. Alright, kita-kita nyo naman. Divisoria movement na naman to. Ginagawa mo. What the fuck? Asan siya? Alright, so mapapahinga lang kami and gora na ulit. Alright, laglag ang NMAX 2020 sa kanal. Sabi na OVR. De, pero mag-iingat tayo lahat ha. Alright, motherfuckers! Daming tao! Kita nyo? Ang na. Kape na tayo, kape. Kitang-kita nyo naman kung gano'ng kadaming tao. Ganyan kasabik yung tao pag every Sunday para mag-ride dito sa Kaybigang. Alam nyo naman diba, laging weekdays kami nagra-ride. Pero marami ng tao na yon. Paano pa kaya pagsing? Kape lang ako man. Nakakatawa. Liliko ka, tapos bigla ka mapapaspasan ng hangin. Liliko mo? Nakaporma ka na eh. Magkikilay muna ako. Baka kasi may picture. Sabi na, wala akong kilay. Baka kasi magka-picturean, tapos wala akong kilay. Hindi nila ako makikilala. Ayun o, tamang posting sila. Ayun o. Woo! So, welcome to the new world, motherfuckers! Tara na.
sa second view or sa pangalawang view deck kasi mas okay doon tumambay kaysa doon sa may sa may tunnel. Nasaan na siya? Where are you, bro? Ayun siya. Where are you, love? 'Cause I'm thinking of you, you show me out. Kape muna tayo. So yun na nga guys, nag-enjoy na nga tayo. Enjoy muna tayo dito. Paano lang muna tayo pa-begging. So shoutout to Zebra Health, Zebra Nation lang malakas. Ito, totoo ba ito? Lapit na. Ha? Ito? Oo. Kargado motor niya eh. Kanina pa ba? Galing na ba? Doon niya ako napatingin. Ayan o. Ayan o. Kargado yung motor niya. Alright, so yun na nga mga kabibi, kanina pa kami nakatambay dito. Actually, mga 1 hour na kami dito sa spot na to. Yan. So, shoutout sa mga kasama nating photographer, si Pitik Nilente. Yan, bisitahin yung kanyang page, si Sir J. Ramos. Sa kanyang page. And si Sir Jeffrix Motovlog, no? Yun, no? Yung mga fans ni Bibi dyan, abangan nyo, may upload akong picture. Why? Wag Mukha kayo. siya serial killer. No. Pakita No. natin sa camera. No! Saan na yun? Sa mga fans ni Bibi. Ayan, no? Ay lang. Nakakaya. Parang kamukha ko dun si Yasi Pressman. Kaya si Pressman na serial killer. It's not a game, it's a rich thing. So, ito ang lagi namin kinakainan ever since na lagi na kaming umaakit ni Kabatang. Yung lagi namin kinakainan. So, kung gusto niyo pumunta dito, sabihin niyo lang pangalan ko at magkakaroon kayo ng 0% discount. So, may pagbabago is may bubong na. Last time na bumisit kami dito, ay wala pa. So, kasama natin si Ladyrider pa rin, si J. Ramos. Hello. At si Kabatang. At syempre, ang napakamaganda kahit puyat, si Bibi Moto. Bebe Moto. Har. So sinama ko po si Edward dito sa lagi kong kinakainan dito sa packet ng Kaybigang. And ayun na, 2 beses po natapon yung pagkain niya. Ano pong masasabi niyo? Nangaagaw po ng pagkain dito. Oo, natatapon yung pagkain Nainis niya. maya ako, sayang binabayad. Sarap na sarap, no? Sa mga nakakaalam na ito, ito po yung may blue na house sa may gilid ng daan, packet ng Kaybigang. So yan, nag-improve na po yung restaurant na ito. Ayan, I love Ophir. Ophir.